bawang, toyo, paminta, konti na lang paminta natin, saka laurel, dahon ng laurel, oil, saka chicken powder. Yan, mga sangkap natin. Hugasan muna natin ang ating chicken feet. Ayan. Hugasan natin ang malinis na malinis. Ayan. Tanggal na po yung kuko niyan. Tinanggal ko na kanina. Lilinisin na lang ng kaunti. Ayan, nalinis na. Ayan, patiktikin lang natin na po tayo. Ayan, painitin lang po yung ating mantika. Init na po yung ating mantika. Hulog na natin ang ating bawang. Papulahin lang natin, pa-brownin lang natin yung ating bawang. Ayan po, brown na yung ating bawang. Hanguin muna natin siya. Muna natin yung bawang. Ayan. Sunod na natin yung luya. Sibuyas. Lutuin lang natin siya. Lutuin lang natin yung sibuyas. Ayan, luto na ang ating sibuyas. Hulog na natin ating paa. Pangkutsahin lang natin. Ayan, pangkutsahin na. Lagyan natin ang toyo. Isang kutsara ng toyo. Ayan. Pangkutsahin lang natin. Lagyan na natin yung ating yung laurel. Saka yung ating paminta. Sarap, maraming paminta, maraming anghang. Saka lagyan na rin natin ang chicken powder. Pagkain lang natin ng 5 minutes. Ayan po, sangkutsado na. After 5 minutes, lagyan natin ng sili. 2 sili. Tsaka sabaw na natin. Cover lang natin yung ano. Gusto ko kasi malambot, kaya cover natin ng tubig. Yan. So, malambot yung paa. Yan. Lutuin po natin ng 30 minutes. Takpan natin. Yan. Ayan, check lang natin kung may tubig pa. Ulit. Ayan po, luto na. Malambot na po. Ilagay na natin. Lagyan na natin ng suka. Lagyan natin 1 kutsarang suka.
Kaya po, kung gusto nyo maasim, lagyan nyo ng madami. Yan, pakulan lang natin ng konti. Haluin. Yan, super lambot na po. Ayan, luto na yan. Tapos lagyan na natin yung ating bawang. Balik na natin bawang natin. Tsaka yung ating spring onion. Haluin lang po. Bango. Ayan, luto na po ang ating adobo chicken feet. Ang bango. Thanks for watching. Bye-bye.